yung order ko na working shoes sa Amazon. Okay, buksan natin guys. Hi guys, dumating yung ating Amazon order kagabi. I'm struggling with my working boots. Nahihirapan yung paa ko. Minsan hindi na maganda yung lakad ko nang dahil sa sa shoes ko. Ngayon nag-order ako kagabi. Dumating siya. Ganito dito sa UK guys eh. Pag shoes ang in-order mo, darating siya na walang box. Tinatanggal nila yung box. So, actually binuksan ko na. Ganito lang pag dumating guys eh. Amazon box siya. Ganyan. Working safety shoes to guys. May siya dito. Yung hard. Sabi niya hard steel pero hindi naman yata steel to kasi magaan. I didn't expect this. Looks so heavy. I mean, looks so big. Ang pinili ko, gray. Kasi, ang alikabok hindi naman kasi, gusto ko sana yung black. Kaso pag black kasi, kailangan mo linisin talaga after work. Katulad ng boots ko sa Kasi di ba? Ang dust, naman gray. So, pinili ko to. Tawag nito. Gray ang kulay. Looks nice, right? Ang ganda niya sa sa advertisement nila sa online. Do the best. Capacity of can handle for 100 pound. Paano yung mga mas mataba? Ayaw ko magbalik. Pero ito kasing yung lace niya. Wala kasing, hindi na kasi kailangan ng kumbaga parang design lang siya. Pero i-try natin. Try natin kung okay. Kagigising lang natin guys. Inabangan ko talaga to kasi ang binayaran kong delivery the next day para hindi na ako magantay kasi nga parang ako nasa trabaho, may pag-deliver wala ako. Okay naman siya. Kaso nga lang parang bulky. Uso nga ngayon ang mga parang bulky, tingnan Ganun siya guys Pang trabaho kasi sa trabaho hindi pwedeng ordinary shoes, kailangan may safety dito, safety shoes talaga siya. So I've been using for high cut boots talaga, yung ankle boots talaga ang gamit ko na leather. Ngayon ang problema kasi noon, yung metal niya nagko-curl siya ng tudo. Tapos ito, hopefully, so yung size na to, maliit to sa akin. Pero, as far as I feel right now, comfy siya, comfortable siya. Malambot siya sa loob guys Ayun No. Ano ba yan? Ganun siya. Do the best.
Comfortable sa loob. At saka comfy. Soft siya. Kasi 'di ba? Kasi sa trabaho nakatayo kami na for 9 hours, 'di ba? For 8 hours, okay. May 8 hours kami nakatayo. So hopefully, yun nga lang, yung hole na yan, ito. Papasukan ng alikabok yun, siyempre, di ba? Kailangan mo siyang linisin. Tama lang. Kung ano yung half extra na in order ko, malaki na siya. Kasi ito, tama lang talaga. Okay siya. Sana nga kung ordinary shoes lang kasi ang dami kong ang dami kong shoes dyan. Hindi naman marami pero is good enough sana pong pangtrabaho kaso hindi pwede yun eh. Guys, kagagising lang natin ang ating buhok. Ayan, meron na tayong pang trabaho. May dilema tayo. Hindi ito. Kasi sa Sunday, shutdown yung company namin. For Holy Week. Pagkabuhay ba yan? Inimbita ako ng mag-dinner daw kami. Yung mga ka-workmate ko. Sabi sa akin kasi nakailang invite na yan sa akin Nag-uwo ako umpisa tapos kinakancel ko. Kasi magastos lang kasi guys, diba? Sa Sunday daw. Tapos ang sabi sa akin kung i-cancel ko na naman daw, kasi alam nila yung mga projects ko Kung i-cancel ko daw, hindi daw nila ako babatiin. Sabi niya I work to the other side. If you cancel it, I'm not gonna talk to you for months. Ewan ko guys, magastos kasi. Pero, meron na tayong pang work. Yay! Maganda siya. Hindi ko bet, pero yung mga boots ko kasi, ang ganda tingnan. Napaka-shapy. Ang ganda niya tingnan talaga. Kaso hindi siya comfortable sa paa. Pero ito, for now, hindi siya mabigat. Okay, hindi siya mabigat. Hindi katulad ng mga shoes ko. Yung dati. Kasi huminto akong kaka-order ng ganito. Parang trainer siya. Kasi, mabigat. Yung sa mga meron kasi kami mga libre sa trabaho, guys. Pero hindi siya comfortable. Mabigat at saka matigas sa paa. Kaya namamatay yung kuko ko sa tooth. Sabi ng mga ka-workmate ko, ako bumibili ako ng sarili ko. Mahal to guys 45 pound. 46 pound. 45.99. Mahal siya, pero if you want comfortable, you need to pay a little bit more. Sabi ng ka-workmate ko, yung sa akin, tawag nito, 27 pound lang yata bilhin niya. Kaso nga lang, sabi ko, meron ako nakitang katulad dun sa kanya. So, hindi ko nakuha yun. Meron namang very similar nun. Kaso, ito yung pinili ko. Kaya sabi ko, parang comfy ito. Hindi ko lang type yung ganyan. Yung ganyan, guys. Pero yan kasi yung uso ngayon Yung mga yun ang available talaga sa online ngayon Ayun Hindi ko gusto yun Gusto ko talaga yung flat. Kaso, ito yung uso kasi ngayon. Pero pag sinuot mo,
Ang lambot, yung mga sole niya sa loob. Ang lambot. Memory foam talaga siya. Malambot siya up to here. So, saka dito sa loob, kaya siya medyo malaki tingnan. Hindi yung ipit yung ano mo, yung mga toes mo. Sana nga eh. Saka sabi nila kung ano daw, flexible daw to. Nabibend nga. Sana. Meron na tayong shoes. O, diba? Woke up like this. Ganda. Ganda. Hindi kubit kasi parang napaka-bulky niya. Tingnan. Pero yun na kasi ang ano ngayon eh, no? Walk like this, woke up like this. Inano ko na siya, tawag nito. Saan ba yun? Alcohol siya. Oh, guys. I have a short video today. Nakalagay kasi sa nag-order ako. Pag nag-addition, mayroong free delivery. Kaso, free for 30 days. Prime, Amazon Prime. Kaso magbabayad ka ng $7.99 yata o $6.99 every month. O free delivery yan sa depende sa items. Free delivery nga kasi you're paying more than delivery. Pero kung online addict ka, is worth. Pero hindi naman kasi ako online addict. Sayang yung pera, diba? Ang dami kong project eh. So, ang pinili ko, may charge delivery. $4.99. Tapos, next day delivery. Pero ito, ang sabi nila, for sure na next day delivery, mag-additional ng, bali $5.99, additional ng pound. Ito nang pinili ko, $5.99 delivery extra. Para ma-deliver on the spot yung time na nilagay nila. So, yan ang pinili ko. Sana okay to, kasi mahal siya. Meron din akong binili dati na medyo high cut siya. Ang bigat nun. 4 months ko lang yata yung ginamit. Tinapon ko. Ang bigat. Pero ito, hindi naman siya ganong kabigatan. Kasi ito, talaga eh, rubber. Kita mo naman yun, oh. Ang problema lang kasi yung ibang shoes, guys, yung magaan. Kasi styrofoam ang gamit niyan. Kung i-check nyo sa loob, dito, yung mga white niyan, styrofoam talaga. Ang problema lang sa styrofoam, maganda lang yan sa a few times mo siyang gamit. Pero pag palagi mo siyang ginagamit, sa katagalan, kung saan yung weight, yung position ng paglakad mo, kung saan yung weight na palagi na nagdi-deform siya kasi, siyempre styrofoam yun eh. Halimbawa, ang paglakad mas mabigat ng ganyan. Dito ang weight mo palagi, or dito, magdi-deform yan. Pag sinuot mo siya katagalan, hindi na flat yung mo. Pag napapansin mo na siya, ang comfortable na siya kasi ganun nangyari sa Skechers ko dati. Ang gaan, napakagaan talaga. Kasi siya, styro. Ganun naman ginagamit nila eh. Styrofoam ang gamit nila sa ilalim. Check nyo. Ang dami mabili na, wow, ang ganda. Yung pang-jogging shoes, yung mga trainers na, ang gaan niya, no? Magaan kasi styro siya. Pero, i-observe nyo, pag palagi mo siyang ginagamit, sa katagalan nung paggamit mo, kung saan ang weight na, siyempre hindi naman tayo straight na nakaganon talaga ang paa natin.
meron tayong unique na na the way we walk. So kung saan yung bigat ng katawan mo na nagdi-deform siya. Halimbawa dito, nagaganyan na yung shoes mo, mas mas mababa dito or dito kung saan yung position nun. Uncomfortable siya tingnan. At saka ang pangit, tingnan mo yung mga taong ino-observe ko kasi, kaya sabi ko, isang beses lang ako bumili ng shoes na yun. Hindi na ako bumili ulit ng ng mga light at least you have dozens na minsan mo na siyang gamitin, okay siya. Pero pag ginagamit mo siya palagi, pero ito pang work lang. Hindi ko yung ginagamit sa sa ibang lakad. Pang work lang talaga kasi pang work shoes siya. Safety shoes. Walk up like this. Hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Hindi ko akalain magka-vlog tayo. Guys, thank you so much for watching. And we have safety shoes today. Ganda, no? Ganda tingnan. Mas maganda nga yung black. Kaso nga lang, mas maganda yung black pag hindi mo pa suot, pag hindi pa naalikabukan. Yan, medyo mag-steady siya ng ganyan kasi gray ang kulay. After work naman, meron kaming wet tissue sa trabaho So, provided kami ng tissue, malalaking roll saka wet tissue, saka gel na ganito. Nasa desk talaga namin yan sa table. So, if after work, naglilinis ako talaga ng shoes. Pero ito, kasi hindi na siya leather, brush dapat. Hanggang dito na lang ating vlog for today. Bye-bye guys! Thank you so much for watching. No skipping ads please. And see you on my next vlog. Bye-bye!